Kain po. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine! Today's video po, nagluto po tayo ng pork igado. Meron po tayong rice sa likod. Tsaka yung pangtulak po natin, water. Konting sauce po ng pork igado. Pero before tayo kakain, i-bless mo natin yung food na sarapan. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. So,
Oh. Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere. Thank you so much po. Sa mga nag-share po ng videos po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine, Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Music Spices, Next Go, at saka Richella Kawad po. Sa sulit kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Papa Boy TV, ST Vlogs, Nanay Madselen, Bliss Eats, Annalyn Balboa, Giner, Senior Junior TV, at saka Angie Mansor. Sa Super Kao po, Arceli Bunes, Ens Mukbang, Kusina Bicolana, Dan Cano Vlog, at saka Ron 21 Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Thank you so much po. Shoutout po sa Solid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger. Shoutout po sa lahat po ng Pinoy YouTubers po. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like at subscribe po. Thank you so much po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Magis Cuisine po. Thank you so much po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.